ating uh, uh, executive packages, no? So closing the deal. So ito yung isa sa pinaka weakness ko before. <laughs> 'Di ba? Ito yung isa isa na rin to sa mga pinaka favorite topic ko, no? Kasi nga sabi ko nung nag-start ako, hindi ko alam paano mag-closing, tama ba yung ginagawa ko? Do, meron ba dito mga mentors na takot mag-close ng deal? No, sige nga type nga tayo sa chat box ko ikaw. Uh, takot ka pa rin mag-close lalo na 'yung mga uh, executive packages. Baka kasi isipin mo, baka pag uh, in, 'pagka nung pagkasasabihin ko 'yung Jade, baka matakot sila. 'Di ba? September 1 una daw, no? So same tayo, mens, no? Nung una, takot din talaga ako mag-close ng deal. 'Di ba? Yung natatakot kaya tanungin yung client mo ng higher package kasi baka alam mo nag overthink ka, baka hindi sila magustuhan or baka ma invest na pay in na naging bato pa, no? Pero kaya kaya yung iba sa atin hindi nagpo-push ng higher package, no? pero ito lang siya mga mentors, no? Ito lang yung ko sa sarili ko. Kung ano man yung weakness ko ngayon sa business, no? Magiging strength ko din 'yan basta gagawin mo lang din yung part mo. ba diba? Meron kami binabasa na libro, yung sabi din sa libro na yon yung choose 1% growth every day no kailangan mo uh, kailangan mo siya ma-practice every day in order for you to para mahasa yung skills mo di ba isa sa mga nakatulong sa akin yung 90 day burn di ba hindi pwedeng wala kang kakausapin every day and laging pag-attend ng trainings ng IBP no para para alam mo kung paano ba nag-closing yung mga mentors mamiso ka sa so laging may mga pay-in 'Di ba? Tanungin mo, men's paano ko bag paano niya ginagawa yung uh, mag, mag, uh, mag deal ng executive packages, especially yung Jade, no? So mamiso ka. Okay, hindi naman madamot yung mga top mentors natin. Pag samasamahin mo yung mga ideas nila kung paano nila ginagawa. Okay? So ayan. So alam niyo ba ang pinaka magaling daw na salesman, no, sa business natin is hindi yung maboka, hindi yung magaling magsalita, hindi yung magaling mag uh, magaling sa skills 'di ba pero ang pinakamagaling daw na si na salesman is yung pinakamagaling mag-match okay ikaw dapat yung pinakamagaling magmatch. mag-match saan ano ba yung need ng client mo 'di ba need ba niya product o need niya ba yung uh, opportunity 'di ba kung ma mo yung solution uh, kung ma mo yung solution dun sa problem ng client mo kahit, hindi mo pa nasasabi yung just for you, yung give me five, o yung ibang kitaan, done deal na siya mga mentors. No? So, kailangan lang marunong tayong magmatch. Ano yung part ng business natin na mag-match dun sa problem ng client mo? Okay, example, may problema siya sa health. Okay, anong, fi anong products natin yung makakatulong sa kanya? O example naman, may problema siya financial. Okay, so pwede mo siyang, ah uh, pwede mo siyang i i-apply yung sa opportunity naman. Okay, mag-focus ka sa compensation plan. Okay, so ang magaling na salesman, hindi siya yung pagalingan magsalita, hindi pagkat magaling ka na mag-present, eh, close na yung deal. ba diba? ang magaling talaga na salesperson is yung magaling mag-match sa need ng client nila. Okay, kasi pag na-adjust mo yung need ng client mo, talagang close deal na yun mga mentors. Okay, so kailangan aware ka din ano yung need niya, no? Kasi baka mamaya, product yung gusto niya, And ang tinitira mo sa kanya is puro opportunity, puro just for you, puro marketing plan. Okay, so start na tayo mga mentors. no So define muna natin what is closing. So sabi dito, closing refers to the achievement of the desired outcome which may be the exchange of money or acquiring of a signature. Okay, so sabi dito mga mentors, no? Closing start from every part of your presentation, no? So akala kasi natin pag closing, uh, closing is ano 'yun? closing is nag-start siya sa sa dulo na no sa end na ng presentation pero hindi pala no ang closing pala from the start na nagsalita ka from the start na nagkaroon kayo ng conversation dapat close deal mo na yung client mo okay so ang inaano kasi natin dito mga mentors ang binebenta natin dito is new experience di ba hindi naman kasi lahat ng tao alam si I am worldwide di ba kumbaga binibigyan mo siya ng idea you act as a consultant sa client natin. ba? Diba? You are selling new experience, you are selling a new business, dapat umpisa pa lang, nasasagot na natin yung mga possible na naglalarong question sa utak ng client natin. ba? Diba? Kung maaalala mo nung ikaw, nag-start ka dito, ano yung mga tumatakbong question sa'yo nung pinapresentan ka ng mentor mo o nung nag-invite sa'yo? ba? Diba? Dapat tayo as a businessman or a leader na ng IAM Worldwide, No, kailangan yung mga possible na question on, uh, itanong sa ng client, kailangan nasasagot mo na siya in advance, no? Hindi man directly na sunod-sunod, pero yung mga possible na objection niya, yung mga tanong niya, kailangan along the presentation nasasagot mo na siya. Okay? So, ang goal natin dito is on the spot pay in. Pa-type nga ako mga mentors OTS, no? Kasi on the spot o yung OTS na natawag. no? So, remember, uh, numbers game. Okay? So, alam naman natin na no, para makapag ma ma makapagpa-undas ka, kailangan marami kang kinakausap. Diba? Sa 100 na invitein mo, 50 dyan, magre-reply sa'yo. Sa 50 na yan, may 30 na maniniwala. And sa 30, may 10 mag pay in So, limang nag 10 nag in may limang matitira. No? So, numbers game talaga siya mga mentors. Diba? Pero minsan, no, kung sino pa yung sa tingin natin na alam mo parang hindi naman parang wala namang ano parang wala namang siyang uh kagusto-gusto kainte interest na mag-join, 'di ba? Pero sila pa yung talaga yung nag join Minsan naman ang akala natin na pag join na, ito na talaga 'to. Ito na talaga yung Alaska, 'di ba? Pero sila pa yung talagang hindi nag join no? So do not prejudge, 'di ba? Kasi malalaman ng client natin kung uh, kung uh I mean, do not prejudge kasi hindi natin malalaman no kung sino ba talaga diyan yung magpe-pay in or hindi O yung mag -o on the spot okay so no wrong prospect uh, wrong timing lang na example meron akong uh, meron akong DR last uh, before sa Jade uh, sa sa Guam okay gusto niya mag-avail ng Jade package Okay, and then bukas, gusto niya na agad magbayad. As in, nag-talk kami ngayon, tapos kinabukasan, papadala na siyang pera, rilimit na siya ng pera. No, kaso lang, kinabukasan, na, na may nangyari sa asawa niya. No? Alam niya nagkaroon ng uh, disgrasya. Okay, so kailangan niyang i-attend yung need ng husband niya. So, hindi tuloy yung pagpapadala niya ng pera. So, ibig sabihin lang, no, talagang no wrong prospect, wrong timing lang talaga nung no time na nakausap ng client mo. And hindi ibig sabihin nag-no yan ngayon, ibig hindi na yan, ibig sabihin no na yan forever. Okay? Kahit na walang pera yan, mens, okay lang, presentan mo. Okay? Hindi siya habang buhay walang pera. Maybe ngayon wala siyang pera, pero from the time na napresentan mo siya at nagkaroon na siya ng money para mag-start sa business natin, pwede mo siyang balikan, pwede mo siyang i-follow up. Okay? So ang mindset talaga dapat natin dito mga mentors is on the spot. No, tandaan mo bakit on the spot hindi para sa iyo, 'di ba para sa client mo. Okay, tandaan mo pag nag on the spot pay in yung client mo, business niya 'yan. Okay, product niya 'yan, voucher niya 'yan. Andiyan ka lang to guide yung client mo. Okay, and i-share isha mo sa kanya kung gaano kaganda yung business and i-guide mo siya paano niya sisimulan yung business. Diba? So, tutulungan versus uh, pagkakakitaan mindset mga mentors. Okay? So next tayo, no? O, tandaan nyo to, no? Always be closing. Okay? Ang mindset natin dito is always be closing tayo palagi. Every time na may kakausapin tayo, always be closing. ABC. Okay? Every talk mo, ang mindset mo, ikaw close deal ko to, mako close deal ko to, close deal na to. Okay? And para sa kanya to. No? So, next. Ayan. Ang goal talaga natin is makapagpa-on the spot tayo. So, paano ba natin magagawa na yung on the spot pay-in? Okay, so unang-una -una, kailangan, no, uh, ma-practice mo, di ba, kailangan mo siyang, uh, di ba nga ang sabi, para ang key to mastery, di ba, is repetition. Kailangan mo siyang gawin everyday, no, hindi mo siya, hindi yung ginagawa mo lang siya kapag ka, kapag ka, ano I man motivated ka, di ba, kailangan mo siyang practice everyday, no, so yun yung, ano natin, no, yung challenge natin nun, kasi, ano man yung nafe-feel mo ngayon, pag may client kang kakausapin, kailangan mo siyang kausapin. ba? Diba? So, dun mo ma-master -ma yung emotion mo kasi malungkot ka, mag-present ka. diba? Pero set aside mo yung, yung nararamdaman mo, no? So, kailangan mo lang siyang gawin everyday. Okay? So, naalala niyo ba mga mentors yung first time yung mag-present? ba? Diba? Yung... Yung first time yung uh, pinaka pinakaunang-unang yung presentation. Naalala niyo pa ba yan? Diba? Kasi ako naalala ko pa, no? sobrang nahihiya, uh, sobrang uh, kabado, pero nag pa din ako kasi alam ko na makakatulong to para sa akin na ma-practice ko yung isang bagay. ba diba? So, practice is the key talaga mga mentors. No? Kung ngayon nahihiya kang mag-present, -mag okay lang yan. Basta ang mahalaga, nakapag-present ka. Kasi kapag ka si mentor yung tinawag mo, ang gagaling si mentor. 'di ba? Eh magaling naman si mentor. Ang goal natin ikaw yung gumaling, 'di ba? hindi naman actually talagang magaling, no? Ang pinaka goal natin dito, uh, naintindihan ng client mo ano ba yung business na pinapresent mo. Maintindihan niya ano ba yung negosyo mo, ano ba yung products mo, ano yung benefit niya kapag nag-join siya sa No? So para ma-practice ka, at ka ng trainings, at ka ng mentorings, mamiso ka para pa nag-closing yung mga ibang mentors. And kung gusto mo talagang gumaling sa closing, at ka lang ng attend. Okay? Ang ginawa ko before, uh, nung nag start ako, nag attend ako ng IBP ng Blast, tapos nag attend pa ako ng IBP ng Focus sa hapon. No? Para dumami yung knowledge mo, para mas maging confident ka na. No? Sabi nga ni BP, the more you know your business, the, more, the, more you, know, you, can defend it. No? sa so, mas confident ka na i-share yung negosyo natin. Okay? So, next is yung patient. Patience. No, kailangan mo maging patient no sa sarili mo. Okay? Uh, kailangan mo lang talagang Uh, uh, little by little, no? step by step, gagawin mo yung negosyo. And kapag kasi na-unlock mo na yung halimbawa yung Jade package na pay-in, yung executive package na pay-in, talagang dun na mas tataas yung confidence mo na ay kaya ko palang mag-close deal. No, kaya ko palang magpa-pay-in ng Jade. Kaya ko pa, ganun lang pala siya kadali. And hanggang sa mauulit at mauulit mo siya. No, kailangan mo lang maging patient. And ah, uh, siyempre, hindi mo naman magagawa yan kung hindi ka nakapag-practice. Diba? So, para dumating na yung time na yan, kailangan mong, alam yun, -equip mo yun, i-equip yung sarili mo talaga muna. Para pag dumating na yung time na ibibigay na ni Lord sa'yo, yung mga tamang tao, ready, ready ka na. No? Prepared na prepared ka na. Diba? So, next is yung preparation. Okay? Kailangan mong maging prepared. Diba? Paghandaan mo. And yun yung nga yung sinasabi ko, attend ka ng trainings, IBP, equip mo yung sarili mo. 'di ba? Para makita ng tao, ng client, kung sino ba yung sasalihan ko, 'di ba? Kung ikaw, kung bagong hindi ka pa kasali, 'di ba? Syempre, mas pipiliin mo yung mga tao na mas prepared na, 'di ba? Na mas ready na. Okay? So, tayo para maging prepared tayo, 'yun, simple lang. Gawin mo siya every day. Atin ka ng training, atin ka ng IBB. <laughs> Ganun lang siya, no? So, ayun. Ang ang ano natin dito mga mentors no copy business lang naman siya kopyahin mo ano yung mga script ng no? mga top mentors na nag ano yung mga script ng mga top mentors sa mga mga li, mga leader na maraming pay in di ba gayahin mo di ba ano yung sinasabi nila ano yung skill nila ano yung lahat naman niya na pag-aaralan mga mens no kung ngayon weakness mo siya basta araw-arawin mo lang siyang gawin mga mens na darating yung time na kahit nakapikit ka kaya mo mag-closing kahit nakapikit ka kaya mo mag-IVP Okay, so next, ayan. So sabi dito, how many seconds to do a first impression? Impression. Okay, so sige nga mga mentors, ilang ilang segundo daw or minutes no para malaman mo kung gusto ka ng tao o hindi. Ayan, three seconds daw sabi ni mentor Edu. Di diba? So ayun no, so trivia. Okay, so sabi dito, career experts say it just takes three seconds for someone to determine whether they like you and want to want to do the business with you. Okay? So, kailangan tatlong segundo lang pala no kung gusto kung para ma-determine ang tao kung gusto niya mag makipagnegosyo sa iyo o hindi. Okay? So kailangan pala natin mag-invest sa sarili natin mga mentors, no? Kailangan maging presentable ka, 'di ba? Hindi naman yung sobrang professional mong tingnan, pero yung presentable kang tingnan, 'di ba? So nakikita kasi sa image natin, no? So Especially, yun nga, kapag may problema, kitang-kita -kita mo sa mata, pag may problema yung isang tao, set aside mo muna, no? Kapag may ginagawa ka, o nag-represent ka, o may kausap kang client, eh set aside mo muna, no? So, you represent the business, no? You, re you represent your business, okay? You are the ambassador of your own business. Ikaw ang ambassador sa sarili mong negosyo. Eh, magjo join yung tao na yan sa'yo dahil sa'yo, okay? So, kailangan maging presentable ka. Okay, so sabi dito, meron tayong elements of personal communication. Okay, so sabi dito, 7% daw yung spoken words, 38% yung voice or yung tone, and 55% yung body language. Okay, so importante pala to, no? itong tatlo na to, itong element of personal communication. Pero, sabi dito, yung spoken word, 7% lang siya. Okay, yung pinaka nagbamatter daw talaga dito is yung body language, no? So, ito kasi yung voice or tone, yung kung malumanay ka ba, yung excited ka bang mag-present, di ba? And yung pinaka-importante, yung body language talaga. No? So, sino dito yung, tal yung, tal ang, ang Pilipino talagang sobrang maano yan sa body language, di ba? Yung, yung pang ginagamit nga na panturo, yung, yung bibig, di ba? Pero importante yung may body language, yung talaga na, napapasa mo sa kanya kahit online lang yung excitement, di ba? Yung may mga hand gestures ka pa, di ba? So, kailangan nakikita ng client sa atin yun. Okay? So, importante naman yung spoken words, yung voice, yung tone, pero talagang very important na namamaster natin tong tatlo na to. Okay? Nadi-deliver siya natin, natin siya ng tama. Okay? So, next is yung psychological factors that affect in closing the deal. Okay, so ano-ano yung mga psychological factors na to mga mens? Ayan, unang-una, no, kailangan mag-smile ka. 'di ba? Sa client, walang tao na gustong mag-join kapag nakabusangot ka. No, sige nga patingin nga ako ng smile ni Mentor Marife. Ayan. <laughs> Ayan, dalawa dalawa Marife dito, no. Patingin nga ng smile ni Mentor Rhea. Okay, ni Mentor Mariel, 'di ba? Patingin nga, 'di ba? Smile pa lang. 'Di ba? Meron akong kakilala dito, ang ngiti pa lang ng isang mentor na to, pay in na. No, tago na lang natin sa pangalang Mentor J. 'Di ba? Yung smile pa lang, kitang-kita -kita mo na, gusto na agad mag-pay in. Diba? So, sabi dito, if you want to make a good impression, no, mag-smile ka. Okay? So mga naka-open ka, may naka-smile na sila. <laughs> okay, so di 'di ba nakakawala ng ng stress, nakakagaan ng pakiramdam kapag yung kausap mo is nakangiti. Di ba? So, ganito ang mga mentors. So. <laughs> and so, sabi dito, pag nag-smile sa'yo yung tao, yung sabihin niyan, I like you and I'm very happy to meet you. Di diba? So, if you if we see someone smile, we tend to automatically like them. Like them. Okay? So, pwede mo din sa nang tawagin, no? Tita, tito, bro, sis, or call them with their names. And alam niyo ba, yung pinaka-sweetest na word na maririnig ng isang tao is yung pangalan nila. Okay? Tatlong beses mo lang paulit-ulitin ang banggitin yung pangalan nila na kukuha mo na agad yung attention na meron sila. Okay? So, smile tayo mga mentors, no? Lalo-lalo pag nagpe-present, isa't aside mo muna yung problema mo. Okay, ayan, sabi ko nga kanina, pangalawa, no. Executive presence, okay? Bakit ba kailangan uh, executive presence? O sabi ko nga, 'yung maging formal ka lang, no? hindi naman 'yung sobrang professional tingnan. Pero dito kasi nakaka-create ka ng trust and nakaka-establish ka ng authority, no? And syempre, ikaw sa sarili mo nakaka nabibuild nab mo 'yung confidence mo. Okay? So, ang hirap naman mag-present, no, kapag million milyon 'yung pag-uusapan nyo pero nakasando ka lang. <laughs> Di ba? Yung mukha mo parang palugi ka na sa negosyo. Di ba? So, kailangan maging presentable ka lang mga mentors. Okay? So, leave a listing positive imprint impression. Okay? So, next natin mga mentors. Ayan, color psychology. Okay? So, meron tayong iba't ibang color psychology. I, I know yung iba dito, familiar na. No? Pero malaking factor pala no? yung kulay na sinasuot natin, especially sa business. Okay, so sabi dito, ayan kapag ka blue calm, uh wisdom, loyalty, truth, kapag black naman authority, power, strength, intelligence. Okay, pag uh, red, ayan, love, energy, excitement, intensity. So, screenshot na lang natin mga mentors na para alam natin kung ano yung uh, pwedeng nating guide, no? Kung ano yung gusto nating suotin kapag ka tayo uh, may pe-present sa negosyo natin. Okay? So example niyan, uh, ayan, example. Okay, yung mga president, pag may so, no, may mga speech. Diba? Kung gusto nila makuha yung trust ng mga tao, nagsasuot yun ng blue na necktie. Diba? Pagka, ayan naman, pagka may martial law or uh, lockdown o kung anumang gera, ayan, nagsasuot ng uh, red na necktie. No? So, ayan yung example ng ating uh, color psychology, mga men. So, ayan, yeah, saot ko ngayon is black and blue. <laughs> okay? So, next is yung body language. It's what you don't say that counts. Okay? So, uh during presentation, very important na naka-open cam ka lalo na kapag ka hindi hindi uh, face to face, 'no? Kailangan naka-on cam ka kasi hindi mo madetermine kung interesado ba o natutulog na ba yung client mo. 'Di ba? Ang hirap kapag naka ang cam, 'no? Kaya very important naka-open cam lalo na kapag tatlo lang kayo sa Zoom. 'Di ba? So, syempre, maganda talaga pagka face to face. Kasi iba yung presentation mo kapag uh, naririnig talaga ng client mo face to face no yung yung business na, na pinapresent mo sa kanya. Okay, body language is very important mga mentors, 'di ba? Kaya talagang uh, very important na hindi ka stiff or <laughs> hindi ka kinakabahan, 'di ba pinapakita na kinakabahan, no, lalo na kapag ka oh, Zoom. Okay? Kasi the only way to see kung interesado ba talaga yung client mo is naka-open yung camera nila. Okay, so ito yung mga sample ating body language. Ayan, so uh, screenshot na lang natin mga mentors na para ma-familiarize tayo. Okay, so next. Pangatlo, ayan, remember their names. Okay, so sabi ko ka kanina, the sweetest word na maririnig ng client natin is yung pangalan nila. Okay, so sabi dito, the simplest trick for generating affection is to remember and frequently use another person's name since everyone likes to hear their own name, di ba? So, totoo yan mga mentors, di ba? Mentor Edu, Mentor Marife, pag Mentor Fidel, pag naririnig niyo yung mga pangalan niyo, naa-alert kayo, di ba? The sweetest word na maririnig mo is yung pangalan mo. And pwede mo siyang gamitin, no? Palagi sa prospect mo para makuha mo yung attention ng client mo, di ba? Makuha mo yung attention ng client mo, Mentor Edu, di ba? Mentor Sean, Enter Fidel, di ba? Kasi yung minsan yung attention span ng client natin, lalo na pag numbers na pinag-uusapan, nahihila na. No? Para makuha mo ulit yung attention niya, tawagin mo lang siya ng tawagin pa ulit-ulit. Okay? So, next. Ayan, show appreciation frequently. Di ba? Kasi we all like being complimented and hearing we're doing a great job. Di ba? So, compliment mo lang yung client mo. Example, ba diba? yung pag uh, pagbigay niya ng time na nag-attend siya sa Zoom meeting na to or pagpasok niya sa Zoom. Or, or example, nakakatawa naman po kasi tita, you still find ways to earn kahit busy po kayo sa trabaho. Or example, bata yung kausap mo or yep, or youth, 'di ba? Nakaka-inspire yung kagaya mong kabataan kasi sa edad mo, naisipan mo na agad magnegosyo. 'Di ba? So acknowledge mo yung time and effort na binigay niya and condition mo din yung mind niya at the same time na ma-appreciate mo yung presence niya na nandyan siya sa loob or nag-ala talaga siya ng time para makita ka or mapakinggan yung negosyo mo. Okay? So, be interested in others. So, ito, familiar na kayo dito. Yung form na tinatawag natin, yung family, occupation, recreation, and money, no? So, ito, uh, dito ka kasi makakabuild maka din ng rapport. Diba? Hindi ka lang basta kasi mag-close ng deal no? Kailangan makuha mo muna yung loob ng client mo. Ang before ako mag-present mga mentors, ayan, ang ang make sure ko na mapapangiti ko muna no yung client ko, no? Talagang mag uh, i muna siya, alamin mo muna yung background niya, 'di ba? Uh, basta gumaan na muna yung loob niya sa iyo bago mo siya presentan. Okay? So by the help of form, ayan, makakapag-history taking ka kasi dito, you know? Uh, ano yung background niya, anong trabaho niya, anong ginagawa niya, okay, ano, may, ano ba yung trabaho niya, diba? So, dun mo malalaman, saan mo ba, saan mo ba matatarget yung need ng client mo, ano ba yung kailangan ng client mo, okay? So, ayan, tip lang mga mentors, maging feeling close ka, no, sa, sa client mo, na kahit hindi kain lang kayo nagkausap, feeling mo matagal na kayo magkakilala, no? So i mindset mo yung sarili mo pagka may kausap ka, feeling close ka na agad sa kanya, no? Doon mo ilabas yung pagiging high eye mo, no, sa sa client mo. Okay, so occupation, ano yung trabaho niya? O, ano yung pinagkakaabalahan niya? Iba OFW ba yan? O kung may kakilala kang OFW, o kung ikaw, anak ka ng OFW, madali mong ma-relate yung business natin. Okay? So, dun palang sa form, no? nakakapag-history ka na, nakikita mo na kung ano yung kailangan ng client mo. Ako, so, lagi kong na, uh, ma syempre, mga market natin, international. So, madali kong ma-relate mare yung sarili ko kasi anak po ako ng isang OFW. Diba? So, dun palang magkakaroon na kayo ng uh, something in common or common interest ng client mo. No? So, ayun. So, next natin, ayan. Be ready with proof and tools. So, ano yung mga tools na to mga mentors? Okay? So, pictures of pay-in, remittance, mga remittance sa LBC, sa DHL. Okay? So, kailangan nakaredy na to sa mga cellphone nyo, mga mentors. Nakaready na yan sa, sa, folder, uh, sa folder nyo. Kailangan nakafile na yan, nakasort na yan, naka na yan no? para makita ng client natin ano ba yung, yung gano ba talaga ka credible tong kausap ko na tao na to bakit ako magpe-pay in sa kanya bakit ako sa kanya magjo-join di ba and kung mabilis ka mag-reply and kung naka-ready na yung mga tools mo na to madali mong ma-provide yung need ng client mo okay example uh, may sakit siya okay tinanong mo ano yung health concern niya naka-ready na yung mga testimony mo o so, kung wala ka mang ready yung testimony sa phone madali lang siyang i-search mga mentor sa Facebook di ba Sakit, space, barley. I am worldwide. 'Di diba? So madali lang siyang hanapin 'no sa Facebook natin and bank details. Okay, kailangan naka na yung bank details mo. Ano ba yung mode of payment? Kailangan kasi may option ka palagi sa client mo 'pag nagco-closing ka. Ano po ba yung mode of payment mo? Cash, remittance, uh, GCash, Palawan. So lagi mo siyang bibigyan ng option, no? Lagi kasi na ah, minsan alam naman na yung gagawin ng client natin ah, may pera naman na siya kasi lang hindi niya alam yung hindi siya makapag-decide. So, ikaw yung mamimig, mam, magbibigay palagi ng option sa client po. Okay? Pay in form. O, oh, meron tayong online form din. No? Uh, ah, yung online details so, kailangan nakaready na yan sa'yo and share screen if possible. So, nag-start ako dito mga mentors. Hindi ako masyadong gumagamit ng Zoom pag nagpe-present. Ang ginagamit ko lang itong cellphone ko and sobrang daming napapay yung cellphone na to. Nag-share screen lang ako. Okay, meron akong album doon naka na lahat, no? From background ko to uh, to mga mga remittances, okay, yung mga nasa office ako, 'di ba? Nagkukuwento para lang ako nagkukuwento, pero yung kuwento ko is all about the business, no? Para lang din ako nagpe-present. And 'yan yung mga videos. Okay? So next Ayan. So, be, be ready with mga proof natin, mga mentors. Ayan, yung nasa DHL ka, nagpapa-LBC ka, Diba? Pero wag mo namang araw-arawin no? na puro LBC na lang <laughs> yung pinapost mo. Kailangan meron kang pattern. No? May, le may nag-lifestyle ka, na uh, magpupunta ka sa office, training ka, and meron kang, uh, si kumbaga, meron kang pattern dun sa posting mo. Okay, pero ito, kailangan nakare-ready dito mga tools na to, na talagang nagpapadala ka ng products natin international. Diba? Kaya nga pagka may mga, uh, may mga shipment yung mga kasama natin sa hub, Sumama ka magpa-picture ka no kahit hindi sa iyo. Okay, hindi mo naman sasabihin na sa iyo. Ito sa business partner namin papuntang um, papuntang USA, papuntang Canada, no? Sumama ka lang. <laughs> para mapakita mo sa client mo na talagang nagpapadala kayo, okay, 200 boxes ng barley no, sa DHL. Okay? Pakita mo din sa sa client mo, nagpupunta ka talaga sa office, 'di ba? Active ka talaga sa negosyo mo. 'Di ba? Nakaka-build kasi 'to ng credibility mga mentors. Na normal pala sa tao na 'to na humahawak ng 198,800, 'di ba? Normal pala talaga sa kanya na na nagpa-process ng ganito kalaking pera, half million. 'Di ba? Kaya kapag may mga pay-in yung mga kasamahan natin, 'no? Talaga mo ka picture ka. Okay, pakita mo sa client mo pang pwede mo kasi siyang pang-follow up. Magagamit mo kasi siya sa follow up. Okay, so ano pa yung mga tools sa sinasabi ko mga mens? Ayan, lahat ng barley, lahat ng products natin, i-ready mo na sa cellphone mo. Okay, mga testimony. Para kung anong need ng client mo, mens, madali mo siya ma-provide. Okay, so dapat naka-album na sa'yo yan, garcinia, kung ano na may mga product natin, kape. No, kailangan uh, ma-provide mo siya ng mabilis. Kasi tayo yung mga client natin, mga mentors, ang gusto niyan, mabilisan. Okay, gusto din niyan, mabilis mag-reply. 'Di ba? Ikaw nga eh, 'di ba gusto mong mabilis mag-reply yung kausap mo. Tama <laughs> ba? Ayun natin na matagal mag-reply, no? So, ganun din yung mga client natin. Gusto din nila ng instant, no, na nare sila agad. Dapat provide agad yung needs nila. Pag nagtanong yan, how much? Di ba? Kailangan ma-replyan mo agad. Pag nagtanong yan, magkano membership? Kailangan ma-attend mo agad yung needs ng client mo. Ayan, so punta ka sa office. Ayan, punta punta ka mag-process ka sa office, magpa-picture ka doon. Ang daming uh, ang may mga pay-in sa office kahit hindi mo ka team or cross line, magpa-picture ka. 'Di ba? Meron nga akong isang tip na narinig sa isang mentor. Namisa lang din ako sa kanya. Sabi niya ang ginagawa nila before, nagdadala sila ng maraming damit sa office tapos nagpapa-picture sila sa iba't ibang mga pay-in and sa mga iba't ibang mga packages and nagpapalit lang sila ng damit. Diba? ba? Para may pang-follow up sila. So pwede nating apply 'yon mga mentors, 'no? So alam niyo ba, uh, may experience ko dati, uh, meron na akong pay in na uh, dalawang jade sa isang araw, 'no? So paano nangyari 'yon? Okay? So dalawang jade sa isang araw, meron na akong yung isang jade nag on the spot siya. And meron na akong tanim-tanim-tanim talaga na jade. Nakausap ko pa, nakausap ko siya before pa. No, so nung, nung time na meron nag-on the spot sa akin na Jade, Pinang-follow up ko ngayon yung remittance. Okay, pinang-follow up ko. So sabi ko, tita, since ikaw yung una ko nakausap, uh, pag nagawan mo ng paraan yung, pa, yung pangbayad mo, yung pang-payment mo, yung pang-jade mo by Monday, kasi Monday cut off, ikaw yung uunahin ko. So lahat ng mga bagong sali maging under mo na, especially itong jade na ito na papasok. Okay, so grabe, mens, nagpadala siya agad dahil dun sa remittance na yon And talagang uh, di ako makapaniwala na posible pala talaga possible pala talaga yung mga ganong klaseng pay-in, no? Kaya, kailangan mo lang talagang numbers game. Damihan mo yung tao na kakausapin mo para pag dumating na, may mag-on the spot sa'yo, may mag-pay-in sa'yo agad-agad, may mapang-follow up ka, no? So, ayun, next. Be ready with proof. Ayan, ano pa? Ayan, nagpo-posting ka, lagi ka na sa office para makita talaga ng tao na active ka talaga. Okay? So, wag naman yung laging nasa LBC ka lang. Baka maging tendahan na yan no yung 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 ano mo yung wall mo kailangan meron kang pattern okay so isa din sa mga ginagawa ko before ayan nagsesend ako ng mga video ah, pinag, ito yung pinag-share screen ko kasi dito na, na leverage ka na eh. no lalo lalo na dito sa video natin sa kay Press and kay BP no leverage ka na dito and dito din sa business presentation kapag ka sobrang interesado talaga ng client ito yung sinasend ko sa kanila and pwede ka din gumawa ng sarili mong uh, video presentation mentors ng IBP mo. Ayan, nag-customize ako ng sarili kong IBP. Ayan, narecord uh, nirecord ko yung sarili ko sa Zoom. Ayan, pwede ka din mag-live. No? So, eto, pwede mong uh, ipasa to no, sa mga client mo. And yung sariling video presentation ko, yun yung pinapasa ko sa client ko. Before kasi yung kay Mentor TJ yung pinapasa ko. So, pwede kang gumawa ng short video presentation na na ano lang na short lang pero uh, nandoon na yung mga importanteng details. na So dito, apat lang yung dinidiscuss ko. Yung wholesale package commission, yung sales match, yung give me five and just for you, and yung mga products. no So pagka ganyan, lalo, lalo na yung mga nagmamadali, busy sa work, gusto kasi nila yung mga short lang talaga, ayaw nila na maha masyadong mahaba. So pag nagpay-in na sila, pwede mo silang i... Do pwede mo na sila dong i... talagang IDBP na. Okay, after nila magpay-in. Okay? So, next is closing. Closing is the art of asking the right questions to get minor yeses. That allow you to lead your prospect to a major decision. Okay? So, remember mga mentors, no, yung closing is all about asking the right question. Okay? So, minsan uh, may nag-share ng tips sa atin no, si mentor uh, sa gratitude. Diba? So, minsan ako, ang pinaka-question ko dito, ano yung... Ano yung pinakamagandang package? <laughs> ano yung pinakamaganda? No? Yun yung pinaka unang tanong sa mga client ko. Hindi ko naman sinasabi, ano yung nagustuhan mo? Ano yung pinakamaganda para sa iyo? 'Di ba? Pag hindi yung pag hindi Jade yung sinabi niyan, ibig sabihin may hindi pa siya naiintindihan. Kasi pinakamagandang package, Jade naman talaga. 'Di ba? Pero afternoon, ano yung ano yung kayang simulan? Ano yung gusto mong simulan? Ano yung pwede mong simulan or pwede ka mag assumptive closing 'di ba since na gusto ka mo na 'yung negosyo ano 'yung yung gusto mong simulan na na package okay so kailangan mo lang maging ano no kailangan mo lang maging assuming <laughs> dito no since na gusto mo 'yung business ano 'yung package yung gusto mong simulan so iwasan mo 'yung mga end close ended na question okay kailan mo gusto mag start uh -huh. ano 'yung gusto mong package no so kailangan mo lang galingan dito magtanong mga mens. No, kailangan mo lang uh, uh, makuha yung kilite ng client mo. Okay? So next, no, so sabi dito, to have a close deal, you must uh, yan, unang-una -una, practice yung right prospecting and proper scheduling and deli deliver the up properly. Okay, lalo na kapag ka hindi ka pa nagpapa hindi ka pa nagto-talk or nagpapa-talk ka pa kay mentor, no kailangan ma mati up mo ng -up mo ng maayos si mentor and syempre hindi lang naman si mentor yung tiniti up natin tiniti up natin yung company tiniti up natin yung products Diba? Paano mo ba iti up yung produkto natin? Paano mo ba mapaintindi sa kanya na ito ay uh, ito yung value ng produkto natin? Ang dami nang natulungan nito. Ito yung content, ito yung orak value. No? Paano mo ba iti up yung products natin? Okay, paano ba i up yung marketing plan? So, dun pa lang kasi dapat na nade-deliver natin siya ng maayos at i up natin siya na para mas maintindihan talaga ng client natin ano yung negosyo na, na sisimulan niya. Okay, so build rapport. Ayan, before the presentation, sabi ko ka kanina yung uh, form, di ba, charisma or mirroring, uh, mirror technique. Okay, so pag couple and partners, ayan, experience ko na rin to. Ayan, masasayang talaga yung oras moments kapag ka, <laughs> pagka-couple and partner and isa lang yung nakausap mo. So maganda talaga hanggat maaari makuha mo yung uh, time nila pareho para hindi masayang yung laway mo kasi yung isa magugustuhan, yung isa hindi niya maintindihan yung sasalihan ng asawa niya. No? So lalo na kapag decision making pareho sila, no? kailangan dalawa sila. No? So complete the presentation and close and seal the deal. Okay, so important yung ABC rule. Okay, so bridge should should have the most part in closing. Okay, kailangan talaga yung ABC rule. Kaya nga siya rule, no? Kailangan galingan mo mag-bridge, galingan mo mag uh, maging bridge dun sa client mo and sa mentor mo. Okay? So Okay. Next natin mga mentors. So the most used type of closing, ayan, yung sinasabi ko kanina, yung assumptive closing. So, pinakauso na type ng closing, yung ina-assume mo na, na-close mo na yung deal and minamindset mo yung sarili mo na mag-pay in to, mag-join to, close deal na to, on the spot na to. Kasi yun yung kailangan mong uh, i-mindset mo na sa sarili mo, no? Na pag uh, every time yung presentation ka, uh, close deal na to. No? Galingan mo na sa presentation, sa pag-close ng deal. Isipin mo lagi, every time na present ka, after na presentation na to, makukuha mo na yung, yung sports car mo. O di ba? Hindi mo ba gagalingan mag-present kapag after ng presentation na to, sports car na yung kapalit. Syempre gagalingan mo na eh. isang top na lang pala, sports car na yung kapalit eh. Di ba? So doon pa lang, no, ina-assume mo na agad no na magpe-pay in na mag-on the spot na. And syempre, ina-assume mo 'yun para sa kanya. Di ba? Ina-assume mo para mag-on the spot siya, para ma-position mo siya, mabigay mo yung mga benefits kapag nag-join siya ngayon, no? So a sometime closing. And kung ano yung nagustuhan ng client moments, uh, mag-i-push mo na. Kung nagustuhan niya product, dun, i mag-agree ka dun sa kanya. Mag, uh, I-push mo siya ng i-push siya products. Okay? I-push mo siya ng i-push siya voucher. Okay? So, agree ka with your client kung ano yung nagustuhan niya para ma-justify ma justify niya yung decision na ginagawa niya is tama. Okay? So, agree ka kung saang part ng business yung nagustuhan niya. Okay, so kung kung opportunity, focus ka sa opportunity, kung sa product, focus ka sa product. Minsan kasi sa kagustuhan natin no, oh, na mapagalaw siya as a networker, minsan pinupush natin sila ng pinupush dun sa uh, compensation plan. Pero ang gusto lang naman talaga niya, yung produkto. No? So, ayan. How to close, how to close, the, uh, how to close the deal? Ayan, so make it simple. Ayan, so ako, nag, uh, may ginagawa ako may mga mens, yung sulat presentation and I believe yung iba dito, uh, ginagawa na rin yung sulat presentation. No? Yung, yung apat nga lang yung dinidiscuss ko, yung sales match, yung wholesale package commission, give me five and just for you. No? So maikli lang talaga yung presentation, mas marami yung pagbibuild, mas maraming time na makukonsume yung pagbibuild mo ng rapport sa client and yung pagko-close mo ng deal and pagre pag pagpaparealize mo sa sa client. Okay, yung mga realization, pag OFW 'yan, 'yan, iisbi mo or yung time o yung time in financial freedom. Kung baga, ano yung weakness nila, doon mo sila kikilitin. Okay? So, make it fast enough, close deal at least uh, 10 to 15 minutes. So, depende sa iyo kung gaano ka katagal mag-closing or kung gaano ka katagal mag-present. So, sabi ko nga ako mata mabilis lang yung presentation pero mas matagal yung uh, closing part o yung pang-realization. And power of nodding, no? Yung nod ka, 'di ba? So ito yung isa sa mga uh, yung power of nodding, no? Yung mga non-verbal move na makikita ng client mo sa 'Di ba maganda ba yung Jade? Diba? Sobrang ganda ng Jade, diba? Pati yung client mo pa wawapagano na lang din. No? So deliver your plans for the client. Ano ba yung gusto mong mangyari? Planuhan mo na agad yung client mo. Okay, after nito pag nag-join ka, paano mo ang ma-dispose yung yung product? Paano mo siya matutulungang uh, i-dispose? Ayan, turuan mo, no? Start ka na po. Uh, para ganito po 'yung ginagawa ko. Share mo lang 'yung mga best practices mo. Ayan, tita, ganito 'yung ginagawa ko. nag nagpo ako every day. Sumasali ako sa mga buy and sell and gumagawa ako ng groups, gumawa ako ng page para makakuha ako ng mga client ko. No? So, deliver mo 'yung plano mo sa client mo. Ano ba 'yung gusto mong mangyari sa kanya? Gusto mo ba mag-move agad siya? Ma makuha niya agad 'yung pinampuhunan niya, gumalaw agad 'yung network niya, no? So, bigyan mo siya ng plano. No? And so, syempre, provide options. So, sabi ko nga kanina, minsan alam naman na ng client mo yung alam naman na ng client mo yung gagawin niya kasi lang hindi siya makapag-decide. So ikaw yung mag-decide. No? O, ikaw yung magbigay ng option sa client mo. Okay? So paano ba yung mode of payment natin, tita? Okay, ano ba yan? Cash ka ba ngayon? Meron tayong credit card sa office. No? Meron tayong uh, remittance. Meron tayong palawan, GCash. Okay? So bigyan mo siya lagi ng option, mga mentors. Okay? So, and next, the power planning. Okay, so plan for the client how to get ROI fast. Okay, uh, ang goal mo kasi dito, mabalik mo agad yung puhunan ng client mo. No? So, goal mo mag-ROI, mag-just for you agad, or um, in, maging realistic ka lang sa client mo no? in just one month, in just two ma uh, one week. No, pa uh, pakita mo sa kanya yung mga tao na nakagawa no ng just for you ng give me five no para mabawi niya mag ROI siya dun sa nilabas niyang pera no so next as preferred package huwag kang matatakot magtanong kung ano yung nagustuhan niyang package ano yung gusto niyang simulan no tandaan mo pagka nag-avail ng Jade package yan para yan sa client mo yung voucher na yan sa kanya yan sa kanya yung buy one take one okay sa kanya din yung just for you sa Jade and lagi ko pinang-closing diyan mens no yung yung package ko na platinum No? So, ito yung papaintindi mo sa kanya, anong mawawala sa kanya kapag ka hindi siya nag-avail ng Jade package. Diba? So, pakita mo sa kanya, ito, ito yung package ko, nakapag-just for you ako dalawang beses. So, magkano dapat yung kikitain ko? 600,000 sana. Kaso lang, naka-platinum ako, ito yung mawawala. Huwag mo na akong gaya, hindi Ito yung mangyayari sa'yo pag ginaya mo ako. Okay? And syempre, don't put so much pressure sa client, no? Just share the benefits. Okay? So close the clients, yes, agreement to do the plan with you. And be confident, you know the system better. Okay, so huwag kang mahihiya, no? mag-present, huwag kang matakot, mas knowledgeable comments no? sa client mo. Ikaw yung mas nakakaalam ng negosyo, ilang buwan mo nang ginagawa yung business, di hamak na mas alam na alam mo na no? yung, yung business mo. And ang pinaka-goal mo dito, paano mo matutulungan yung client mo? ba diba? So sabi nga kanina, Uh, paano mo siya tutulungan versus preparahan mindset. No, mas maging confident ka lang na i-share yung negosyo natin, maging genuine ka lang sa pag uh, si share ng business natin kasi mahahala tayo ng client mo pag ka uh, may something na gusto ka, gusto mo gusto mo lang ako mapasali kasi ano pang just for you mo ako eh, pang give me five mo ako eh. mararamdaman niya ng client mo, maging genuine ka lang na para ka lang nagkukwento. Kwentuhan mo paano ka nag-start, paano mo ginawa yung business, paano mo nakuha yung mga tao na napasali mo. Bigyan mo siya ng plano. Bigyan mo siya ng idea paano niya din magagawa yung business. Okay? So, ayan. The power options. Okay. So, positioning or power leg closing. No? So, sa may mga spillover, ayan, sino dito yung may mga spillover points? May mga, mga waiting points? Ayan, mentor siya, no? Balita ko, 2 million na ang spillover ni mentor siya. <laughs> Di ba? So, grabe. Kasi pwede, kung wala kang spillover ngayon, means okay lang yan. No, gamitin mo yung spillover ng mga top mentors mo, ng mga men, ibang mentors. na no, pwede mo silang gamitin. Kasi yun naman talaga, no? Yung, yun naman talaga yung promise, no? Kapag ka join siya, lahat ng mga new members, maging under na nila. No, so, power, power of positioning. Okay, pwede mong hiramin yung spillover ni Mentor Marlon, ni Mentor Shan, no? kanino man na mga mentors na malalaki yung mga spillover points. No? Pwede mong hiramin. Okay, so preferred package, mode of payment, and sense of urgency. Parang ginawa ko nun kanina. nung sa dalawang jade ko, paano ako nakapagpapain ng dalawang jade? O tita, since ikaw si yung una ko nakausap, pag nagawan mo ng paraan by Monday, ikaw po position ko. Okay, so nagawan ng paraan. Eh ba diba? so talagang ano lang kailangan mo lang minsan ng sense of urgency no parang ipakita mo sa kanya na uh, pag nag-promise ka man sa halimbawa sinabi sinabi mo sa kanya na sa spill over side mo siya ilalagay tapos may mga expect na siyang pa, uh, waiting points kailangan i ano mo talagang promise mo no i wag i-deliver mo talaga nang tama 'yung promise mo i uh, tuparin mo talaga siya. Di diba? Kasi mamaya sinabi mo na spill over siya pero wala naman siyang spill over na natatanggap na baka hanapin niya. Okay? So calendar, ayan, for clients without capital, close a follow-up schedule, realization, gawan lang ng paraan. Di ba? Yung sa mga realization ko dyan, marami dito nag-start. Wala talaga silang pera pero ginawan lang talaga nila ng paraan. No? So, ayun, next. Ayan. So, sample mga rebuts, mga mentors no, sa mga objections ng client natin. Ito eto ay kasama rin kasi sa pag-close ng deal. Di ba diba? Yung ngayon, pag-iisipan ko muna. Di ba Ang uh, itatanong ko muna sa asawa ko. Di ba diba? Wala kasi ang kakilala o marerefer. Di ba diba? Wala pa akong budget sa ngayon. Wala akong time. No? So, ito yung mga usual na pinang-closing din natin. Di ba O yung mga pinang rebut natin. Yung plastic na tinatawag. Diba? Ang pag-iisipan. Ano ano pa ba yung pag-iisipan mo dito, tita? No, may kulang ba sa presentation? Ano ba yung ano ba yung pag-iisipan mo na gusto nating ano pa ba yung pag-iisipan mo para i-clear natin? Or clear ba sa'yo lahat ng kitaan? Clear ba sa'yo yung mga benefits ng client? Ano pa yung pag-iisipan mo? Baka pwede natin pag-iisipan ngayon. <laughs> diba? So, ano yun muna? No? Talagang sagutin muna Kung may tanong pa yung client mo, no? at ah, talagang ah, tanungin muna na ano yung hindi niya naintindihan, ano yung gusto niyang ulitin, no? Ipaulit, ano yung mas gusto niyang ipaklarify. Okay? So itatanong ko muna sa asawa ko. Okay? So ah, wait lang mga mentors. Uh, ah, ah, one minute lang. Ayun. So, pang-a, no, oh, pag-iisipan ko muna, itatanong ko muna sa asawa ko. And diretsuhin mo na siya mga mens, So, alam mo sa dami-dami ng kinausap ko, sa so, ikwenta mo lang sa client mo. Sa so, dami-dami ng mga kinausap ko, yung mga pinag-iisipan ko muna, usually yung yung karamihan sa kanila uh, hindi na sila nag-join, no? Karamihan sa mga nakausap ko na sumali, uh, talagang wala na, hindi na na-follow up. Kaya ngayon pa lang, pag-iisipan mo na, ano ba yung itatanong mo? Okay? So pangatlo, Ayan, uh, wala akong kakilala. Okay, wala akong mare-refer. So, knowledge mo, 'no, yung yung sasabihin ng client mo. Alam mo na kita, ganyan din ako. Okay, ganyan din yung thinking ko, ganyan din iniisip ko before ako. Pero good news, 'no. 7 billion yung tao sa mundo. Mas marami tayong hindi kakilala. Ikaw nga, Tita, hindi nga tayo magkakilala pero na-meet na kita, 'no. Nagkausap tayo. Okay? So, pa intindi mo lang sa kanya yung uh, growth mindset, no, na maraming tao, maraming tao nangangailangan ng products natin, maraming taong may sakit, maraming taong gustong gumaling sa sakit, no, maraming taong ayaw magkasakit. Okay, hindi lang sa health pati yung sa bulsa. Di diba? So, marami kang pwedeng makilala through this business. Okay, wala pa akong budget sa ngayon. No, so yun nga sabi ko, maraming taon, maraming members ng IOM Worldwide na wala talagang pera. Di ba? Wala talagang pangkapital, pero ginawan mo lang ng paraan. So, ikaw yung magbigay sa kanya ng mga ways paano niya pwedeng magawa ng paraan. Like example, yung bus. Di ba? So, makay po ako sa bus. Okay, nagbenta utang sangla, ano? So ikaw na yung bahalang mag-share uh, sa kanya ng tips. So pwede ka magkwento, meron, dit meron dito. Meron uh, dito, may kakilala ko, nagbenta siya ng libro, uh, sadyante so siya, yung mga libro na hindi niya na ginagamit na pwede, talagang uh, niya para mapanagdag doon sa pang sa pang, pang niya. No, so kwentuhan mo lang kahit hindi mo isunod-sunod sa kanya yung bus, 'di ba? Para lang magkaroon siya ng idea. Okay, pwedeng mangutang, 'di ba? Pwedeng magsangla para madagdagan yung pang piin niya. Okay, so wala akong time, no? Wala akong time diyan. <laughs> 'Di ba? Alam mo akong wala alam niyo mga mens no, pag sinasabi sa akin to ng client ko, alam mo kung wala kang time ngayon, mas kailangan mong gawin si IM World para mas magkaroon ka ng oras. ba? Diba? Kung wala kang pera ngayon, mas kailangan mong mag-join ngayon para magkaroon ka ng extra money. ba? Diba? Huwag mo siyang tingnan as gastos, tira mo siya as negosyo na makakatulong sa'yo. Okay? So baka hindi ko kaya yan, hindi ko linya yan. ba? Diba? Yan. <laughs> And acknowledge mo ulit. Okay, alam mo, ganyan din ako. Ganyan din iniisip ko dati. No, hindi ko linya to. Lalo na ako, 'di ba? Imagine mo, professional ako. Hindi ko naman na linya yung pag hindi ko naman pinangarap maging networker. Hindi ko naman uh, dream na maging sumali sa isang networking company. Pero nung nakita ko talaga ano yung kayang ibigay sa akin ng business na to or nagawa ng product na to sa akin, talagang nilinya ko siya. 'Di ba? Ang daming kakilala uh, mga nurse uh, nurses, 'di ba? Ang daming kakilala na nurses na hindi naman din nililinya yung pag na uh, yung BPO employee uh, pagiging BPO, 'di ba? Pero nasa BPO industry sila. 'Di ba? So bakit nila nililinya kasi mas malaki yung kinikita nila doon, mas malaki yung sinasahod, sinasahod nila doon. And yung parents ko, hindi din naman nila linya yung pagiging OFW. ba? Diba? Pero bakit nila nilinya yung pagiging OFW? Kasi mas malaki yung pwede nilang kitain doon. Mas, mas mapoprovide yung mga needs namin kapag nasa ibang bansa sila. ba? Diba? So hindi siya linya no? Hindi lang basta hobby mo O gusto mo lang kasi mas kailangan, no? Mas kailangan nilang gawin. Okay? So, sabi dito, remember that stories sell. Okay? So, minsan, hindi sila nadadala sa sa IBP, sa marketing plan, mas nadadala mo sila sa mga kwento-kwento. Kaya very important mga mentors no na familiar ma-familiarize ka sa mga kwento ng mga top mentors. Ito, guma- ito yung sakit niya, 'di ba? Meron siyang uh, cancer sa append sa appendix, 'di ba? Tinangyari sa kanya. And ngayon, hindi lang siya sa health natulungan, pati sa products din and pati sa finances niya, tulungan din. And nag nagmilyon na siya ngayon. 'Di ba? So pwede kailangan maging familiarize ka lang talaga sa mga top mentors natin and alam mo yung mga kwento nila. Okay? So story sells and next, no? So sabi dito, rejection doesn't mean you are You aren't good enough it means that other person failed to notice what you offered what what you have to offer okay so eto mga mens no kailangan mapaintindi mo talaga sa client mo ano yung negosyo na papasukan nila ano yung benefits ng products nila okay so sabi ko ka kanina hindi naman porke nagno-yan ngayon no na yan habang buhay no siguro ra uh, wrong timing lang no pero right prospect Okay, so kailangan mo lang silang mapaintindi sa kanila ano ba talaga yung makukuha nila? Ano ba talaga yung uh, makukuha nila sa negosyo nito? Okay? So uh, presentan mo lang kahit kahit sobrang negative niyan, kahit sobrang uh, hirap na hirap siya, uh, struggle siya. Sabi ko nga kanina, hindi ibig sabihin nag-no yan, no yan habang buhay, walang pera yan. Hindi yan habang buhay walang pera. 'di diba? And lahat tayo may pera, mens. <laughs> lahat tayo nakakahawak ng pera, tama ba? Hindi talaga totoo 'yung wala pera 'yung isang tao. Lahat tayo may may kanya-kanyang hawak na pera ngayon. Pero nasa sa kanya lang 'yan kung gagawin niya ng paraan o hindi. Okay? So remember, closing starts from very first meet up with the client to present the the presentation up to the end. Okay? So from the start, nag closing ka na. Okay? Hanggang matapos ka don't miss the chance to close it, seal the deal. So sabi ko kanina, galingan mo na, hatawan mo na, no, ibuhos mo na yung buong energy mo every time na presentation ka, no? So yun nga, yung isa, mindset mo, ito na yung huling presentation ko, after na presentation na to, lalabas na yung sports card ko. Diba? So i mindset mo din yung sarili mo, no? So yan, sabi ko kanina, yung ilan sa mga objections natin, yung wala akong pera, di diba? So, minsan, ala- alam nyo, excuses na lang to ng prospect natin eh, yung, yung wala akong pera. ba diba? Ang Pilipino, kung gusto talagang gawa ng paraan yung isang bagay, magagawa niya talaga ng paraan yan. ba diba? Example, o, limbawa, uh, ibebenta ko yung Mustang ko ng, one, ng 198,800. No? Bibigyan kita ng hanggang 12 midnight. Hindi mo ba siya gagawa ng paraan? ba diba? Hindi mo ba ng paraan? 'yung uh, ah uh, sa 'yong sayo na, 'no, kasama na 'yung susi. Di ba? So, kung mapapaintindi mo lang talaga sa kanya 'yung value nung halaga nung business natin, maggagawan na at magagawa niya talaga ng paraan niya. 'no? 'Wag mamimili, minsan 'yung mga taong walang pera, sila pa 'yung mas nakakagawa ng paraan. Okay? Kung gusto, madaming paraan; kung ayaw, maraming dahilan, 'no? So, 'yan nga, minsan gina ginagawa na lang dahilan no? 'yung wala silang pera. Okay, yung pera matagal lang matagal lang problema 'yan. <laughs> no, hindi pa tayo pinapanganak problema na 'yan, no. So solusyon sa matagal mo ng problema. Ito yung solution, no. Si, si I am yung solution sa matagal mo ng problema. Huwag mo siyang titingnan as problem. Okay? So next, ayan mag-iipon po muna. No, so ang tanong, ngayon ba may ipon na? Okay, kung pareho lang ang gagawin mo, uh, meron pa meron ka meron ka pa kayang maiipon, meron kayang maiipon. Diba? So kung same thing lang yung ginagawa mo last year, last last year, okay, at nag expect ka ng different result, eh malabo po yun. No? So kailangan, gawan mo talaga siya ng paraan Ngayon, Habang tumatanda ka, lumalaki expenses mo, tama ba? Ngayon, ah uh, dati yung 500 mo, ilan na, madami ka nang mabibili. Ngayon yung 500 mo, yung 1,000 mo, konting-konti na lang talaga yung mabibili mo. No, kakaipon mo yung pera mo luma, lumalaking inflation. 'Di ba? Kung kung pat, kung mag-iipon ka lang na mag-iipon, no, yung yung pera mo sa bangko lumiliit ng lumiliit dahil sa inflation. Okay? So, sabi nga ni Albert Einstein, in doing the same thing over the same thing over and over again expecting different results is insanity daw, no? So, yun nga, kung gusto mo may mabago sa mga mens, so, 'di ba? Kailangan mo may gawing bago sa buhay mo. 'Di diba? So, parang ano lang 'yan, no? parang eto na sabi ko na to before kung kung ang gagawin mo ngayong araw 1 plus 1 ang sagot diyan ay 2 'di ba kung gagawin mo the next day 1 plus 1 ang result niyan is 2 pa din and kung gagawin mo ulit sa susunod na araw 1 plus 1 ay eh, nag-expect ka na 3 ang magiging sagot 'di ba eh malabo po 'yon eh 'di ba malabo po 'yon mga mens no kung gusto mo talagang may bagong resulta ngayon sa buhay mo kailangan mo may gawing bago For example ngayon ay trabaho ka and ang pangarap mo ganito, bahay sa and uh, nag-expect ka ng ibang resulta, di ba? Pero yung ginagawa mo pa paulit lang naman paulit-ulit, no? Kung kung gusto mo talagang may mangyaring bago or may resulta na mangyari sa iyo, kailangan mo mag-take ng risk, kailangan mo mag-take ng action na gumawa ng mga bago, no? Na outside ng comfort zone mo, no? So next, ayan meron po Meron pa akong kailangan bayaran, no. <laughs> Ayan, so ito yung tutulong sa sa pambayad mo. 'Di ba? So kwento mo no si ano si Mentor Cat, 'di ba? May nung nag-join siya dito, meron siyang half million na utang and kung ikaw may half million na utang, 'di ba maiisipan mo pa ba magnegosyo? Pero dahil nag-decide siya nagagawin niya yung business, 'di ba? Nakatulong sa kanya na mabayaran yung half million niya na utang. No? So linya, hindi ko linya 'yan. <laughs> 'Di ba? Pero kailangan nating linyahin. Okay? So negative, ba diba? alamin mo kung bakit siya negative, 'di ba? Kailangan mong i-acknowledge kasi lahat ng sinasabi ng mga client mo. Alamin mo bakit bakit ganyan yung da, ganyan siya da, bakit ganyan siya makipag-usap sa iyo or ganyan yung tingin niya sa networking. Baka mamaya may experience siya na nascam siya before, 'di ba? Or baka mamaya hindi lang niya naintindihan talaga yung kayang gawin ng IAM Worldwide, 'no? So nag-join na dati, walang nangyari, baka hindi natulungan ng team, walang sistema, hindi nag-work out. Okay, mas madali dahil sa produkto mas madali dahil produkto ay negosyo. Okay? So, health business. Hindi siya mahirap ibenta. Hindi mahirap i madaming nangangailangan ng produkto natin. So, mas mapapaintindi natin sa client na hindi mo kailangan mag-hard selling dito. Diba? Yung tao na mismo yung lalapit sa'yo kapag nalaman nila na ikaw, distributor ka ng Ion Worldwide or distributor ka ng Pure Organic Barley. Diba? Mga artista, negosyante, politician, kasali. Nauna na, na kasali. No, na yung duda. Okay, ang alam ang alam kailangan magbenta at may kota. No? So dito hindi mapapaintindi mo sa client na it's up to them kung gagawin nila yung business o hindi, kung magbebenta sila o hindi. May mga nag-join dito again dahil para sa health nila. 'Di diba? Pero may mga nag-join din uh, after nilang matulungan sa health nila since natulungan naman na tulungan naman sila ng barley natin. Why not gawin ko na lang din yung business? No? So kailangan mo lang alamin kung bakit ba negative yung client mo. Okay? So, no time. Ayan, busy. Saan siya busy? Okay, papunta ba yan sa gusto mong mangyari? Worth it ba yan? Okay, or busy-busyhan lang? Okay? Or kung pwede niyang isabay or part-time? Di ba? So, ang dami nating members, no? Na OFW, na busy din naman sila. Di ba? Wala namang OFW na nagbakasyon lang, na no, Sa ibang bansa. Given na OFW yan, may talagang full-time work yan. No? Sa business natin. And kung sila nga nagawa nila yung IAM Worldwide, nagawang mag-diamond, 'Di ba? kaya din nilang gawin 'yan lalo na kung part-time or, or full-time nilang gagawin si si I am Worldwide. Okay, so mahihiyain ako, Nens, mentor Jet, mahihiyain kasi ako, mahirap 'yan. No, meron bang madali? 'Di ba? Kung madali lang lumaman mga mentors, lahat na tayo mayaman. 'Di ba? Lahat naman 'yan mahirap, no? Pero si ayam Worldwide na 'yung pinakamadaling mahirap sa lahat. 'Di ba? Basta willing kang pag-aralan, willing kang magpaturo, talagang magagawa mo 'yung negosyo nang tama. Okay, lahat ng bagay na pag-aaralan nung una, wala din naman akong idea. <laughs> mga mentors, no? Ay mga uh, doon sa invite mo, wala din naman akong idea, wala din naman akong alam anong alam ko dito eh registered nurse ako. Ang alam ko pag sa ang alam ko mga pasyente. Pero dahil inaral ko 'yung negosyo, 'di ba? Nagagawa ko na 'yung negosyo, no? So lahat naman ng bagay na pag-aaralan, tutulungan mo silang mapadali. Okay? So pwede kang mag-post sa ads, 'di ba? Na taon na mismo 'yung lalapit sa 'no ba kung mahihiyain ka, pwede mong gamitin yung Facebook ads. Okay, kwentuhan mo lang, 'no? So mahirap ba 'yon? <laughs> mahirap bang i-share 'yung negosyo natin? And kung ikaw, matulungan ka ng product natin, mahirap ba siyang i-share sa mga kasamahan mo, sa mga kakilala mo may sakit? 'Di ba kung ikaw mismo natulungan ka o 'yung family member mo natulungan, 'yung lola mo natulungan, hindi mo ba siya i-share sa mga taong may sakit din nakakilala mo? 'Di ba? I-share mo lang siya, 'no? Mahirap ba 'yon? <laughs> okay, so next. Ayan, ayokong umaman, no? Isa sa mga objections sa mga client natin, ayokong umaman, gusto ko yung ano lang, yung simpleng buhay lang, no? Gusto ko yung uh, yung simple lang, hindi masyadong madaming pera, hindi masyadong mayaman. Di ba? Ang tunay na simpleng buhay, mga mentors, na no? yung nakakapag-provide ka sa family mo, ng mga basic needs. Di ba? nabibigay mo yung magkain, yung gusto, di diba? Na pag-aaral mo sa maayos na school, yung anak mo, 'Di ba? 'Yun yung mga basic needs mga mentors, no? Yung pera kasi kapag kayo ka, depende sa iyo kung saan mo siya gagamitin. 'Di ba? Kung halimbawa, ah uh, yung kutsilyo, 'di ba? Example yung yung kutsilyo. Diba pag ginamit mo siya sa pangluto or pang pangkain eh, o panghiwa ng kakainin niyo, 'di ba? Maganda yung intention ng kutsilyo. Pero kung gagamitin mo siya sa pangsaksak, no, o kung kung ano kasamaan, doon nag-iiba yung intention. So nasa sayo yun mga mens, kung kung aning intention mo sa pera o sa pagyaman 'di ba so walang libre kailangan mo kailangan mo at ng pamilya mo no so again nasa intention mo ng pera or ng pagyaman mo kung saan mo siya gagamitin kung sa tama ba o sa mali okay so next is knowing is not enough we must apply it and willing is not enough we must do it okay so sabi ni Bruce Lee okay so ilan sa mga tips ko mga mens para mag-close ng deal Ayan, educate them. Ikaw mag-educate sa client mo. Okay, you act like a consultant, no? Kasi yung client mo walang alam sa negosyo yan, walang alam sa barley. Ikaw mag ikaw yung mag-educate sa kanila paano inumin. Okay, ilang sachet ba ng ilang sachet ba pwede, no? Na inumin i-consume ko sa isang araw, ilang grams ba yan? Paano ba itimpla yung barley? Anong benefits ng barley ko? Okay, sa so marketing tools, yun yung mga binanggit ko kanina na kailangan naka-ready sa'yo, product, testimony, ambassador and keep the fire burning kasi kapag nag-present comments ah uh, 24 to 48 hours lang yung excitement ng client kailangan na follow up mo siya every day no kailangan ma-keep ma mo yung fire sa kanya okay yung voucher ito talagang ah uh, yung voucher dun ako nag uh, lalo na kapag product user okay uh, given na product lang yung gusto niya mas kailangan niya yung voucher diba yung one, one voucher is is equal to one gold package Okay, so imagine mo yung voucher. Uh 40 boxes siya isang voucher, 'di ba? 40 boxes. So every time na bumibili ka ng isang voucher para kang bumibili ng another gold package, 'di ba? Tapos magkano lang yung ilalabas mong pera? 10,000 lang. Magkano yung gold package? 44,800, pero 45 boxes si makukuha niya. So imagine mo, 10 voucher ang ibibigay mo sa kanya, so parang 10 gold package yung inavail niya. Diba? So parang pang mindseting lang to na. Pero hindi mo naman sasabihin na naka na naka SRP, 'di ba? So pang mindset lang siya, 'di ba? Na parang isang voucher pa lang, parang one gold package na ina-avail niya. Okay? So pwede ka din magpa-closing sa mga kahab mo o sa ka-team mo kung sino man yung mga top mentors na kasama mo. 'Di ba? Pwede ka magpa-closing -ma magpa kay Mentor Shan, kay Mentor Marlon, ba? Diba? Para kasi 'yun yung ginagawa namin before sa hub, no? Lalo na kapag ka, nakaka-relate yung client mo dun sa mentor na kasama mo, ya diba? Ipa-closing mo na siya agad. Ngayon, madali lang kasi pwede mong sendan lang ng link. Pasa mo yung link sa kanya via Zoom. Okay? So, ayan, ito yung explanation ng voucher. Kailangan mapaintindi mo talaga to sa client na ito yung makukuha niya kapag nag-avail siya ng voucher. Okay, so one leg closing mga mentors. Ayan, paintindi mo sa kanya yung uh, waiting points. 'di diba? Ano yung pwede niyang makuha kapag ka nag-member siya now, pag nag-avail siya now, ano yung pwedeng mangyari sa account niya? And pwede mo ding i-ano sa kanya yung uh, yung package mo. Ayan, ito yung package ko Platinum. Alam mo ba, naka dalawang just for you na ako sa Jade. And since naka Platinum package ako, ito yung nasasayang sa akin. 'Di ba? So kwento-kwentuhan mo lang yung client mo, pakita mo sa kanya yung mga proof. Okay, mag-share screen ka. Okay, Mag pakita mo sa kanya yung mga pictures, mga screenshot. Ayan, over points, no? So, kailangan mga mentors, no? Paintindi mo lang talaga sa client mo ano yung mawawala sa kanya kapag hindi niya ginawa yung business o kapag hindi niya inavail yung higher package. Okay? So, ito yung masasayang sa'yo. Dapat ang waiting points mo, 11.5, kaso lang nakagold ka, nangalahati lang siya. Okay? And syempre, ayan, gusto ko na din isama dito mga mentors na no? yung pag-follow up. Diba? Kasi kadugtong ng closing, the closing yung pag-follow up natin. Okay? So, the more na marami kang kinapinapresentan, marami kang pwedeng maklose ng deal and marami kang ma-follow up. So, babalik at babalik pa rin talaga siya sa IM5 mga mentors. Okay? So, sabi dito, don't forget to follow up. Okay? So, sabi dyan, a follow up is the most important aspect in closing a sale. Okay? Where 80% to 90% of sales come from. So, did you know that 79% of leads are never followed up? Okay, so importante pala mga mentors no, na hindi lang basta nagpe-present ka, hindi lang basta nabaliw mo yung client, hindi lang basta na paintindi mo sa kanya yung products and marketing plan, kailangan na pa-follow up mo rin siya. So sino dito mga mentors? Type 1 nga kung ikaw may follow up list ka na. Okay, so nga, tingnan nga natin yung mga mentors na may follow up list. Ayan, mentor Jel, mentor Edu, mentor Fidel, mentor Shan. Okay, yung iba po, saan sa sa dingding lang <laughs> no very important na may follow up list tayo mga mens di ba kasi hindi lahat kayang maano ng utak natin no hindi lahat naaalala mo yung mga client na kinakausap mo sa dami mong ginagawa no nakakalimutan mo siya no very important na may follow up list ka okay so tip number one, must have a follow up list okay very important na may follow up list ka kailangan nakalista diyan sino yung mga kinausap mo ano yung mga package na gustuhan ano yung notes ano yung interest niya, ano yung gusto niyang package, saan ang lugar siya? Okay, ano yung sakit niya? No, biga, kailangan may follow up din kayan. Syempre kailangan keep connected ka through Messenger or Facebook, no, para makita ng client mo na active ka talaga, na may nangyari talaga sa business mo. Itong mentor na 'to pag dito ako nag-join, ah, uh, sobrang anunya, sobrang active niya. Ito yung mga ginagawa niya sa team niya. Okay, so be active, you must show progress in the business. Di ba? Kasi yung mga client na 'yan, stalker 'yan. 'di ba? Titingnan niya talaga kung ano yung nangyayari sa negosyo mo, kung may progress ba talaga na nangyayari diyan sa negosyo mo. Okay? So itong pagpo-posting natin mga mentors, no, it's a way of follow up din kasi sa mga client natin. 'Di ba? Nasa office ka, oh, mapo-follow up yung client mo ngayon. Ah, ito yung nagpasan sa akin, ito yung nag ah, ito yung about sa barley. Nasa office show, oh, oh nagpo-post ka ng barley every morning. No, so na-follow up mo yung client mo no so syempre never give up mga mentor sa pag follow up ang mindset ko dito hangga't hindi ako binablock ng client ko hindi ko siya titigilan no hangga't hindi ako binablock hangga't nakakapag-message pa ako sa kanya kahit na lang niya ako ipa-follow up ko siya ng ipa-follow up okay so ito yung example ng follow up list ko mga mens ayan ito yung sample ng mga naka na uh, commit na ng packages no copper silver gold platinum and jade so may note din yan ano yung gustuhan niya uh, example no ito uh, taga Guam ito taga Dubai ito taga Kuwait ito nurse sa Kuwait okay ito uh, interested ito taga Kuwait din may diabetes ito nagiiipon di ba so para alam mo kung ano yung last na napag-usapan nyo and para pagkadating ng time na mag-usap ulit kayo okay alam mo kung saan mo siya tatargetin okay so Ah, uh, yun lang naman and thank you so much Team White Tigers and of course thank you Mentor Shan for for inviting me na makapag-share no ng uh mga tips and knowledge ko about sa pag close ng deal no. So kailangan mo lang talagang uh, lakasan yung loob moments kapag ka nag uh, nag close ka ng deal. Huwag mong iisipin na na para sa'yo. no, laging mong isipin para sa client mo. Pag nag-jade siya, hindi yan sa'yo. Okay? Sa client mo yan. Nandyan ka to guide her or him. No? Nandyan ka para i-guide siya sa business na to. Okay? Yung voucher na yan sa kanya. Lagi mong isipin laging sa kanya. Hindi sa'yo. No? Pag nag-join yan, sa kanya yung negosyo. Sa kanya yung dashboard na yan. Okay? So, thank you so much, Mentor Sean. And sa buong Team White Tigers. And sa lahat ng nanonood sa recording and sa live. Ayan so balik ko na no sa ating napakalupet na host mentor Fidel Fernandez. Alright, thank you so much mentor. Just a very uh, clear and very informative na training and uh, um as thanks na sa team namin galing sa White Tigers, may represent po kami para sa inyo tonight na. na, um, moments. Ayan po. Ito po yung Certificate of Appreciation from Team White Tigers to Mentor Jet Montero. Maraming salamat, Mentor Jet, sa very um, sa magandang training. Ay po, so... Ayan. ayan okay. So, thank you so much everyone for uh, attending today's training. May mga... Uh, open, should we open up the perfect questioning? Ito okay. So, Uh, mga mentors, kung if you have any other questions, if questions pa kay mentor Jet, pakitype one lang po sa chat kung may questions po kayo regarding on closing the deal. Especially sa mga executive packages. Ayan, mentor Edu, ano pa yung question niya? I Ayan. Amazing morning, Fort right, Tigers, and amazing morning din po, mentor Jet. Maraming salamat once again sa, sa ay, napakalapit na training na. So, uh, ayun, Mentor Jet, ang tanong ko. Um, kasi, meron, meron sana akong pay-in dapat ngayon. Uh, copper siya. Pero kasi, nasasayangan din ako na gusto niya talaga mag-jade. -mag eh, parang, ang nagiging limiting factor na lang niya is wala siyang support ng asawa niya. Eh, sabi ko sa kanya, presenta na lang natin yung asawa, yung asawa niya para, ayun, para aware din yung asawa niya sa ano sa sa comp plan ng IM Worldwide. Eh parang and wala siyang nakikita ang support uh, and interest from sa husband niya. Eh parang tinatanong ko na lang sa kanya ano um so i-push na natin kahit Silverman lang, 'di ba para at least may bonuses pa rin siya. Eh sabi niya kailangan na daw niya nung nung 50% discount, eh copper lang copper lang yung kaya niya sa ngayon. So, ayun, sana meter sana, eh hanggang Monday sana, bibigyan ko sana siya ng deadline. Pero, ayoko mo na i-pay in. <laughs> ayoko mo na pa i-pay yung copper eh. Pero nasa akin na talaga yung pera niya. So, ano, anong sa tingin mo, mentor yung ano, parang gagawin mo? Ayan, So since hawak mo naman na yung pera niya, so kahit anong mangyari dyan, um uh, may ano ka pa din uh, pay-in pa rin siya, no? So hindi ka na talo doon. So ang gagawin mo na lang para ma-upsell mo siya, uh, kailangan mo makausap yung asawa niya, no? Kailangan mo mapresentahan yung asawa niya kasi usually nga, ba, diba, sabi ko kanina sa sa closing the deal, um uh, parang masasayang yung oras mo kapag ka hindi hindi sila pareho, no? Hindi sila pareho nakapakinig ng ng presentation. So, ang gagawin mo ngayon dyan, maganda na pareho kayo. Ah, pareho sila ng asawa niya makapag-attend ng IBP. Okay? Tapos, ano ba talaga yung interest nung client moments? Ah, uh, products ba? O sa 50% discount lang ba? Or sa business? No, una, Mens, uh, ano talaga, product siya kasi may karamdaman din siya. Pero nung unang present ko, that kailan pa yun? Um, January pa yata. Na, ano siya, nagustuhan niya talaga Jade. And then, mm -hmm. sa ngayon, pina-follow up pa siya, bukang bibig mo talaga ang Jade. Oo. Pero, sabi niya, balak, kung kaya talaga, kung ready na, doon na lang siya mag-upgrade to Jade. Ayun. So, kailangan mo lang mapaintindi sa kanya, lalo na pag-products, since uh, Jade yung nagustuhan. Diba? Kasi may buy one, take one talaga. And ano kasi siya? Long term kasi siya, tita. Ha? Ewa, diba? Darating yung time, sobrang ganda ng products natin, hindi mo marerealize na naka 200 boxes ka na pala. Eh what if nag-avail ka ng Jade? 'Di ba? May meron ka pang buy one take one. Tapos kwento ka, ito meron na akong ah uh, meron akong business partner before, nag-avail siya ng gold and then nag-avail siya ng silver. Tapos nung time na magre-reorder siya, ang lakas siya magre-order. Say nasasayang yung 10,000 niya na dapat 40 boxes. So kailangan mo lang paintindi sa kanya ment yung uh, voucher kailangan mo pa intindihin sa kanya yung uh, benefits ng voucher and nung sa, sa benefits ng Jade no na maximize niya. kasi sabi mo kanina uh, gusto niya na rin yung marketing side di ba so kailangan mo lang mens makausap yung asawa and pakausap mo siya sa ipa close most closing mo siya sa mga taong naka Jade din okay kailangan ba kailangan mentor siya or mentor Marlon pa closing ka sa kanila No, minsan kasi na over familiar din sa atin yung client, ah, kailangan lang may isang tao na makakausap 'yan na iba. No, pero pinakaimportante makausap yung asawa kasi nga pag uh, mag-asawa, usually in decision making uh, pareho. Kapag hindi nag-agree yung isa, uh, mahirap talaga no na ano na ma-close ang deal pero possible naman no basta mapaintindi lang din natin sa asawa Okay? Pakausap ka sa mga may mag-asawa din, mag-partner din, mga joint account din. Yeah, diba? bakit sila nag-start? So pwede mo pwede mo silang uh, offeran sa kanila na pwede sila mag-joint account, dalawa kayo. 'Di ba? Kung kasal naman kayo, okay? Pwede sa inyong dalawa na kapangalan. And basta 'yun, men, kailangan mapaintindihan mo sa sa client, sa asawa niya 'yung mga benefits Okay, yung mga benefits ng packages kapag nag-avail sila. And bigyan mo lang din ng ano. Huwag kang matakot. Magbigay ka ng ano. Mag-sense of urgency ka. Okay, huwag kang matakot na baka ano. Kasi mararamdaman niya ng client may kapag medyo inaano mo siya, binibaby mo siya or ini ano basta i-share mo lang yung business. Okay, maging genuine ka lang sa pag-share and pag uh, present no and importante doon yung closing ng mga top mentors pagka alam mo talagang uh, possible mag-jade, ayan, hindi ka ng tulong kay mentor Marlon or kay mentor Sean or kung kaninang mga mentors man na pwedeng mag-close ng deal. No? So, ayan, mens. I hope nasagot ko. <laughs> um, thank you, mentor Dev. So, we have one more question galing kay mentor Rhea. Mentor Rhea, ano po yung question niyo kay mentor Jet? Hi, mentor Jet. Um... Mag, mag ah uh, tatanong ko lang, papaano kayo nagfa-follow up? For example, uh, nag-present ka ng business sa, kla cl sa client, Was tapos eh, okay na siya, interested siya. Papaano po yung style ng follow up na ginagawa mo pag -wari? for example ah uh, hihintayin ko yung muna yung ano yung uh, sweldo ko kasi wala pa siyang sweldo. Mhm. Mm pagka yung nag-follow up kasi pag ako yung nag-follow up minsan ah uh, parang hin kahit na yung alam mo na yung February na, wari February, sabi hmm. niya, ah, sisweldo ang, sisweldo ako sa February. So sige, if, uh, ipa-follow up ka ko kita. So ngayon, nag-follow up ako, minsan, sinisin na lang yung message ko. Okay. <laughs> Or, thing is wrong na yung pag-follow up ko siguro, ay hindi ko alam kung, ano, ano po yung suggest masasuggest nyo na pwedeng uh, script kumbaga mag-follow up na hindi naman hindi ako uh, parang pushy parang ganon -hmm. Uh, ayun mens. una pa lang uh, set mo na kung kailan mo siya ipa-follow up so tanungin mo na agad sa kanya so uh, sis kailan kita pwedeng i-follow up bigyan mo ako ng date no and wag kang makukulitan sa akin na kasi ipa-follow <laughs> alam mo yung mindset mo na siya talaga na Iba-follow up mo siya ng iba-follow up. No, huwag ka lang makukulitan sa akin kasi talagang uh, ipa-follow up kita. Uh, Sabihan mo ako ng date and time kung kailan kita ipa-follow up. Okay, so siya yung magbibigay. And usually meant, uh, ang ginagawa ko, nagpapasa ako ng ano, nagsasend ako sa mga client ko ng testimony. Like kalimbawa, nasa office ako, video ako or may hawak kong pera, nagpaprasa ako ng pay-in. So, example, Tita, nandito po kami ngayon sa office. So nakita niyo naman, nagpa-process ako ng package. And I hope na soon, uh, package mo naman yung ipaprocess natin. No? Para maposisyon natin yung account mo. So if ever, tita, na mag-join ka sana. Ito sana yung mga naging downlines mo na. Ng mga spillover mo na sana. No? So ano lang, men? Testimony lang. Babaw, nasa LBC naman ako or nasa DHL. O, tita, nandito kami ngayon sa DHL. Excuse me po. Nagpapadala ako ng mga packages. So I hope na soon uh, package mo naman yung uh, paparases natin ba uh, unbox natin dito. So ano lang men uh, share ka lang ng testimony mo ng ginagawa mo na talagang alam mo consistent ka talaga dun sa client mo. Lalo na kapag uh, cold, 'di ba? Syempre mahirap magtiwala pag sa cold market pero pag sa warm, ayan pag sa warm naman kasi talagang uh, nandoon yung trust, 'di ba? So kung warm mo siya men uh, follow up mo lang din ng mga ginagawa mo. Na ayan ito meron kaming meeting, ito meron kaming presentation and kapag ka minsan nawaw natatagalan na masyado yung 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 time, yung time frame tapos hindi pa rin siya nagpe-pay Ah, uh, sinasendan ko ulit ng mga video presentation. Oh, watch mo para ma-refresh ka din sa pinag-asapan natin. Ah, uh, panoorin mo lang ito ulit no para hindi mo siya makalimutan. Sasan-san so, lang ako ng mga kung ano-ano mga uh, video presentation, mga testimony 'di ba, ng mga videos natin, tapos nagpapa ako sa office. So lagi lang ano men, lagi ko lang silang pina-follow up kahit hindi sila nagsisin. Okay lang basta makita nila yung consistency sa na talagang uh, seryoso ka sa ginagawa mo. No? Mm -hmm. So yun siya men. Kaya important din na meron kang sariling ano mag kung kaya mo mag-record ng IDP, 'di ba? Kahit na short presentation lang, at least andun makikita niya na ikaw yung speaker, 'di ba? So, ayan men, follow up ko mga testimonies ko lang din na ginagawa ko every day sa business. Okay po. Thank you, men. Thank you, men. Uh, thank you, Mentor Rhea, for the question. And uh, may isa pa po tayong question from Mentor Maridil. Hi, Mentz. Ayun, follow up sa follow up question follow. ni Mentor And men's 'di ba, sabi mo ano, ang follow up way mo is through ayan, live and then testimony. Men's, ito naman ang tanong ko, how often you're doing your follow up? Every ba? For example, if it's cold market, every ba 'yung pag-follow up mo or every other day or pag wala kang live, sa kung may wala kang live sa office or wala kang live sa i sa LBC or wala kang live activities paano yung ano yung way of follow up mo sa cold and warm mo ayun mens, ah uh, actually everyday ako nagpa-follow up no so meron akong isang libro ay uh, isang notebook ito at uh, ito yung follow up list ko kasi hindi na yung kanina follow up list sa may mga nagtumit na ng pay in di ba So meron ako dito, uh, naka siya ng sino yung mga nasandan ko ng video presentation, sino yung sa mga products, sino yung uh, pa lang, and sino yung mga natok ko na. So iba't iba yon men. Ito yung mga follow-up list ko. So everyday to mens, uh, mini-message ko talaga sila. No? Nakahiwalay-hiwalay sila. Kasi yung I am five mens, ano siya eh, everyday mo siyang dapat ginagawa eh. Diba? Pagkagising mo, pag Ayan, ginagawa ko bago ako matulog. Pagka mga taga-Kuwait yung kausap ko, pina, pina follow up ko sila kasi yun yung free time na nila eh. Di diba? Pag madaling araw sa atin. So, everyday talaga. Tapos, ganun din. May note. No? Kaya nga, importante na marami ka ng video, marami ka ng picture sa office natin. Diba? Kaya maganda rin yung idea na madami kang damit na dalhin. Tapos, magpalit-palit ka doon. Picture ka doon sa office na marami kang uh, iba't iba yung suot mo para every time, yun yung pang-follow up mo. So minsan men, hindi lang naman yung activities ko yung pinang-follow up ko. Nag-send din ako ng uh, benefits ng barley. Iba Pag aalam ko na yun yung sakit niya, halimbawa diabetes, Nag-send ako ng testimony. ba diba? Tapos uh, send ako ng yun, live or video presentation para maalala niyo yung pinag-usapan namin. Kasi nakakalimutan nila yan eh, yung pinasent mo sa kanila, lalo na pag sobrang tagal na. So, very important na nare-remind sila ulit. Tapos, ayun, kamusta? Hello, tita, kamusta? Ano nga, uh, kamusta ako? Nagpapapansin ako, react-react. Kapag ka, usually kasi, di ba, pagka sa messenger, makikita mo na naka-online. Di ba? o oh, minsan, sinya shotgun call ko. Tatawagan ko, di ba? <laughs> di ko alam kung busy ba siya o hindi, basta tatawagan kita. 'di diba? tas Tapos kamusta agad? 'di diba? Kasi minsan na si sila or na kung ano man yung pinagkakaabalahan nila, nawawala sila dun sa pinag-uusapan, 'no? So ganoon lang mens, maging makulit ka lang hangga't hindi ka ngatan binablock, i-follow up mo lang sila ng follow up. Diba? So, kung opportunity, ayan, nag-send ako ng mga live clicking, mga live clicking ng ibang mga mentors or live ko na nagla-live clicking ako or may mga check eh. No, yun yung mga pinang-share ko sa kanila. So, Basta may masend ka lang talaga sa kanila na about sa business natin na makadagdag dun sa information na nila. No? So, yun mens. Uh, pero usual na pang follow up ko talaga. Yung nangamusta muna ako. Hello, tita, kamusta? Kamusta ka na? Baka gusto mong iprocess na natin. Ito, nandito kami sa office. Kahit wala naman talaga ako sa office. Matagal na yung picture ko na yun. Kasi <laughs> nasend ko na, may picture akong gano'n. Nakaganan ako sa office. Ang dami akong pay-in. Diba? Pero nasa ba, nasa hub lang naman talaga ako. <laughs> 'Di diba? Kung pwede mo kasing pang follow up 'yun, no. Kaya dalasan mo na, damihan mo na 'yung pagpunta mo sa office at magpicture ka na doon. Dala ka ng maraming damit kasi oh, totoo talaga 'yan, no? time consuming lalo na pag process ka. Pero para maka ka ng time, dalakan uh, dala ka na lang ng maraming outfit mo. No, para may mga follow up ka. So, ayun, men. I hope nasagot ko, mentor, Jel. Yes, men. Thank you. Yan. So, thank you everyone for asking your questions and I hope na-clarify naman po. And maraming salamat, Mentor Jet, sa uh, very clear na magsagot ng questions nila. And so, yun, to close our uh, close our Saturday solution today, I just ask everyone to uh, take a picture muna to be taken by Mentor Jet. So, okay, so speaker mo na. Ayan. So, open camera mga mentors. Be signed. Yeah. Ayan. Okay, speaker mo na. One, two, three. Isa pa. One more. One, two, three. Thank you. Okay, gala review naman mga mentors. Kung sino man makahabol, open cam na po. Yan. Open cam para makita namin yung mga uh, magandang mukha niyo, mga pupogi mukha. Yan. Okay, so. B-sign. One, two, three. Focus sign. One, two, three. And okay. So, ayon. Thank you so much, my mentors. Thank you so much for joining. Let us close this with a closing prayer. May peace please ask everyone to bow our heads as we feel the presence of the Lord. Dear Lord, thank you so much that we were able to go through this smoothly. Everything went fine. Everything went uh, as planned, Lord. And uh, thank you for, Mentor jet Please bless him and his family, Lord. Please, uh, for doing the good work that he always does. And uh, thank you for letting everyone gather. And I hope that we. May be able to absorb the knowledge, Lord, and we were able to process it, Lord, and we were able to apply it, Lord, in our business, Lord. And uh, God bless everyone who is able, Uh, please bless everyone who is able to come here and their, uh, um, in their hard work in the business, Lord. Everything we do, we lift it up to you, to honor you, to praise you. In Jesus' name we pray, Amen. Mm -hmm. So uh, thank you, my Mentors. Please uh, unmute and ask everyone to unmute and say thank you to Mentor Jet.